Ngayon na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatid sa Indo. University sa host, Professor Edgar Parameda. So wala po mga naagaw ng Juarez, ito po mag-iibahan sa 11 o'clock in the morning. Hindi po naman sa simulan ng programa kang Bicol University Extension Management Division sa pamumuno ni Professor Rowena Buenzoilo. Siyempre pa bago ito magpadagos po, gusto natin paabutan ng pangulistaan ng Bansaro na gaon niya sa pagantabay, hindi po naman sa satuyang programa ngunit naagaw na ininin Huwebes, yan po. No? And siyempre, good morning po sa mga opisyalis ng Bicol University. Lalo na po kay President kay Dr. Arnul Pumoli Mascarenhas, sa kabis pong Vice Presidents, kay BPA, kay Ma'am Aming Barosan, kay lawyer kay Attorney Joseph Bartolata, kay Sir Jerry Bigornio, kay Sir Louie Amano, nagabis po ng mga higusan ng mga personas ng mga program sa pagutog kasi ng obligasyon bilang mga langkar na bisalis kang Bicol University. And siyempre, good morning po sa gabis na sa pag-antabay muna na alaw na ininin Huwebes. Yan. Ang bisita yata nga tuungan si Ma'am si Ma'am nakalimutan sa phone ni Ma'am dyan sa Gubat Source sa Gubat. As in, na-order siya man sa linya. Parang nga kaalaw ng nato, yun pong pagka-aga. Hindi po naman sa tuyang sabi ko na nga, isimanan na programang pang-edukasyon asing pang-kabuhayan. O sa pala na, kung nabanggit ko na ni kansarong episode na after 2 years, nakakaigwa ng gano'n ng graduation, paarampan dahil nagkaigwa ng graduation mga tugang, wala kang paglawag kang K-12. Bako lang yan naman yan igwa ng graduation, kundi face-to-face pa. Yan po naman sa Bicol University. Nahiling ko sa mga estudyante excited doon nahiling ko silang papilecture naman sa may 4 pillars kang Bicol University. Darang-darang sa ibang mga alampay. Yun. Ay, nako. So, yung first batch na yun kang mga graduates nga na taon na inita, yun mga tugang so produkto na init na produkto kang K-12 program kang sa tulang gobyerno. Dapat kung dahil ng K-12 mga na graduate na hining 2 years ago. Pero magaling ng feedback sa inyo po mga tugang. Okay, so ano po ang sa tulang bisita? Sige. Ipakilag lang ba kung nangililig sa mga ito. Okay mga tugan. Good morning. Yes ma'am, good morning. Yes po. Thank you so much for having me this morning. Yes ma'am. Ma'am, pwede po, paabot ka naman ng pagbati sa tuwing mga paraan. Tabalang ka na po, nahiling ka na po sa TV. Yan ka na. Nahiling ka na po sa DCTV. Thank you so much po, Bicol University. Dahil kung wala po ang Bicol University, wala rin po ako dito. Good morning po sa aming director, si Dr. Rosemary Haji ng Bicol University Gubat Campus. Of course po, ang aking mga faculty sa Bicol University Gubat Campus and likewise ang mga non-teaching staff. And of course, ang mga estudyante ko po na nanonood, ang aking mga churchmates, mga brothers sa fraternity. And I know sir, marami tayong ngayon, listener and viewers po sa ating FT. And pwede rin pa ako sir magbati.
Go ahead, ma'am. You have all the time. Sige po. Happy graduation po sa lahat ng students na mag-graduate ngayon sa Bicol University. Of course, lalong-lalo na po yung mga cum laude. Gusto ko din po personally batiin ng aking anak, si Daniel Ezra de Octesa. Cum laude po siya. Oh, wow. Congrats. Opo. Yes, ma'am. Ma'am, ma'am, ang ano mo dyan, ang audio mo, ma'am? Wala pang audio. Okay na po. Pumalik na. Sige, ma'am. Go ahead po. Okay po. Yes po, sir. Anong ngayon, ma'am, ang pinakang designation mo or position po ngayon dyan, ma'am, sa Gubat Campus? Actually po, sir, isa po akong assistant professor 3. Mhm. Nakafocus po ako ngayon sa instruction since nag-aaral po ako ngayon sa Bicol University College of Law. Wow, Pinagsasabay okay. ko po yung pag-teach tsaka pagiging estudyante din at the same time. Opo. Pare-parehas tayo, ma'am. Ako, mambaga, nasa dissertation man ako kang Doctor of Communication ko sa UPLB. Open University lang. Kaya di man ako naka-leave. Mm-mm. Parehas po pala kita, sir. Yes, ma'am. So, Opo. by the way po, good morning sa aking mga classmates sa BU College of Law and mga professors din po sa BU. Yes, ma'am. Ma'am, ano ang mga good news, informasyon na darapo kang sa tuyang campus diyan sa Sorsogon para po sa tuyang mga paraantabay mo niyan sa tuyang simanal na programang pang-edukasyon asin pang kabuhayan. Go ahead, ma'am. Thank you po. Actually po, Sir Seth, pag nag-academic council meeting baga, lagi sinasabi ni Dr. Haji, from the land of Kasanggayahan. Okay. So as a brief backgrounder siguro sa mga viewers and radio listeners na ang Gubat Campus po, siya lang po yung campus na outside the province of Albay. So we are located in the province of Sorsogon. So far, yung lang naman dito, yung latest updates, yung eruption ng Mount Bulusan. Yes, oo. Oo, yun ang pinaka, ngayon, nakakaabot na rin dito sa city, sir, yung ash. Ash. Oo nga. Nga. Depende kasi, ma'am, sa direction ng wind, no? Kung saan dadalhin siya ng hangin, doon siya napupunta. Regarding naman, sir, so, sa kung anong nangyayari sa BU Gubat Campus, kahapon po, nag-meet po yung sa Crisis Management Committee ng BUGC. Kasi syempre, nag-extend po tayo ng help sa mga community. So, yun po ang latest po sa BUGC. Opo. So ano ngayon, ma'am, ang natin? Ang natin ngayon, ang pag-uusapan po sa natin, sa end nyo at dito sa ating programa? Yes, sir. So, sir, ito ang ating programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. So, yung technology po natin na i-discuss po ay regarding po sa coconut protection. Tama, Landslide mitigation for Chayo Hazard area. So, paano natin makukonek itong project na ito para magkaroon ng kabuhayan sa community? So, first, yung gusto ko lang po ibigay yung background na ang coconut ay galing po sa mga bunot. So, yung tinatawag natin na cocoas. So, tinatanggal po yung malambot na part ng bunot. Yun po yung ginagawa na coconut. Using decorticating machine. So, bali may proseso din po siya. Pinababad muna. Tapos, saka po nilalagay sa decorticating machine. So, ano po yung maganda dito sa ating programa? So, napapansin natin na yung agricultural lands, mostly dito sa province of Albay and then as a whole sa Bicol region, karamihan po coco-based. So, ibig sabihin po, mga nyog or coconut po ang nakatanim. So, every 45 days po, nag-harvest po sila. And during harvest po, nagkakaroon po ng farm waste. So, yung bunot. So, syempre, hindi siya napapakinabangan during that time nung hindi pa po natin na-promote itong technology na coconut. Okay. So, dahil po sa technology na to, nako-convert po yung farm waste na magkaroon ng economic value. At the same time po, nagagamit pa siya na material para po maiwasan po yung soil erosion. And then po yung landslide during typhoon. Kasi pag may bagyo, di ba, sir, marami ang ulan. Yes. So, nagkakaroon ng accelerated erosion or landslide, lalo na po doon sa mga slopy areas. So, yung mga farm-based natin, because of the technology, napapakinabangan na po natin. Nagkakaroon na siya ng value
Then, useful siya in terms of environmental protection and disaster risk management. Yan ma'am sinasabi mo, ma'am, naalala ko po yan ma'am. Si Yes po, sir. si Dr. Arboleda baga ma'am. Yes po. Oo, na yung nag-ano siya yung ano na yan, coconut galing sa parang yung coco choir ma'am, di ba? Yes po. Yan. Tapos yan po para bang tinatahi-tahi siya, parang binagawa siyang banig, no ma'am? Tapos Yes po, yung sir. ano, yung ganyang kaano na. Tapos yun ang inaano dinidikit diyan sa mga mga erosion prone areas para hindi talaga siya ma-erode yung ano, parang siya ang yung nagbablock ano ma'am para slide yung ano yung mga slopes baga ma'am na mga mountains, mga ganyan, ano? Yes po, sir. Tama ka po, Mm-mm. sir. Siya po yung nagko-cover. Kasi yung Nagko-cover. soil erosion, ang cause po niyan is water and wind. Yes. So, pag nako-cover siya po ng coco fire, ng coconut, so naliless po yung exposure po ng mga soil particles. Opo. So, ganun po yung principle. And totoo po na si Dr. Arboleda po, yung former dean po ng Bicol University College of Agriculture and Forestry Act, nag-pioneer po nitong technology. Mm-mm. That time, first year pa lang ako noon, sir, sa Yes. FEPA, Opo, ma'am. sa ang dean nang pumasok ako. Year 1998. So, ang maganda pa dito, sir, aside po sa coconut, gumagamit po ang technology ng mga kakawatit trees. Ang Okay. mga padridig cacao sa Mm-mm. Bicol. So, syempre, nag-i-income man ang farmer. Pag Yes. nag-supply sila ng mga madridig cacao, mga bamboo poles, and then vetiver grass. So, yun. Kaya talagang magkakaroon po ng kabuhayan ng ating mga farmers. So, yun po ang... Ma'am, ano na po ma'am ang level nitong sa paggawa ng coconut? Commercialized na siya or Yes po. paano ba ang pag-ipon po ng mga bunot ng coconut hash? Paano ang proseso nito ma'am para ma-involve natin yung mga farmers, yung mga coconut planters? Ano po ang sistema nito ma'am? Apo. Dati po, ako po yung chairperson ng Castilla Development Cooperative. Okay. Sila po ay isa sa mga bumibili po ng mga bunot ng cocohas. Nakakuha po sila ng funding po sa Ahensya Española, sa ACED. ACED, Through okay. the Department of Agriculture. Mm-mm. Then, ang process po, nag-identify po kami ng mga pick-up points sa mga barangay. Okay, pick-up points, kina-cluster din okay. po, opo. Mm-mm. Para yung mga malalayo po na barangay, nararating din po na maging supplier ng Mm-mm. bunot. So, para hindi naman po malugi yung cooperative kasi syempre mahal na sir ang gasolina. Yes. So, kina-cluster natin. Then may Okay. schedule lang po. Syempre, Okay. sa halimbawa, Monday, sa 3 barangay na magkakatabi. Mm-mm. Then, ganitong oras, ito yung president sa halimbawa ni Pulano, ni Farmer A, or sa waiting shed ng Sitio 9. So, doon po yung yung venue ng pick-up. Okay. Tapos po, may kanya-kanya din po na, syempre, kung volume yung farmer para hindi nagkakasabay-sabay para sa pagbayad po ng bunot. Yung po. Bali dati po ang price 1 peso kada bunot. Mhm. So pick up po 'yun. Mas Okay. mahal pag kung sila mismo yung nagde-deliver. Pero usually sir, yung mga farmer hindi naman talaga sila nagde-deliver dahil nga po sa kakulangan din po ng vehicle. Vehicles, So, sa may- yung truck na transportation. lang po ng Kadeco po ang hinihintay nila sa mga pick-up points po. So yun. Bali ma'am, gaano na po kalawak itong ganitong operasyon natin? Yung pag bumibili tayo ng bunot para gawing coconut. Saan susugol lang po ba to ma'am or mayroon na tayo sa ibang provinces through cooperatives? Actually, sir, malawakan na kasi naging priority din po ng Department of Agriculture Regional Office number 5. Nang panahon kasi, sir, before kasi, sir, nag-transfer ako ng Bicol University, galing po ako ng local government unit ng Castilla. Kaya Okay. meron po akong first-hand information regarding this technology. Kung ano Okay. sino yung mga kasama namin during the training. Kasi before nagbigay ng mga machines na trap, meron muna mga training sa LGUs. Yes. So, meron na po sa Masbate, meron din po sa Albay, meron din po sa Sorsogon.
And ano lang, kasi yun po yung mga pilot project po. Pero aside po doon sa mga cooperative na tinulungan po ng Department of Agriculture, meron naman mga private organization or corporation po. Just like yung si Chaboken po, private po si Sir Arboleda. Mm-mm. Tapos po sa Gubat, meron din pong si former mayor po Sharon. Meron din Yes, po oo. siya, yung guy ko. Oo. Sila po din po gumagawa ng Ma'am, sa mga lugar to ma'am pinaprocess, meron diyan sa gubat? Concentrated lang diyan o merong mga lugar na meron nitong mga decorticating machine? Actually po sir, so far, yung may mga lugar lang po na pili. Pero hindi naman limitado lang. So kung may mga interested na farmers, siguro sir yun ang gusto mo po sabihin, na magkaroon din sila ng ganitong production ng coconut. Pwede din po makipag-ugnayan po sa Department of Agriculture. Sa DA. Pwede din po sila mag-request para magkaroon po sila ng funding, ng technical assistance, para maka-establish din po. Ma'am, yung sinasabi mo na pisong bunot, yung isang buong nyug yan, yung bunot niyan, yan ang 1 peso? Opo. So, Inaalis lang po yung yung nyug na nasa shell. Oo, nasa shell. Ma'am, ano ang dapat na quality ng bunot pag ito binibili para pwede pa siyang isubo sa machine para makakuha ng quality din na makaproduce ng quality na coconut? First of all, sir, dapat yung yung bunot, hindi na yung masyadong napupulok na kung ilang months na nandun sa farm, hindi na yon kasi hindi na siya pasado, nagiging brittle na siya. Okay. So, pinaka-advisable po, yung bagong harvest, ng halimbawa, nagkuprasinda, so yung mga bunot na nakuha doon, pero hanggang 6 months, pwede pa siya. Okay. Dapat Monday siya pigpapauranan o ano? Dapat actually, sir, pwede man siya mauranan. Kasi before siya isasalang sa decorticating machine, may tinatawag tayong retting process. Pinababad mo na siya sa water. Okay. Kasi ang po baga, sir, maanohon, makuniton. Yung matagas. So, matagason. So, para mas tipid sa gasoline, ang term kang mga para is sa paggiling. Paggiling. Pero sa English is decorticating process. May retting process tayong tinatawag na pinababad muna siya 2 to 3 days. So, ganon. Para madali na lang sila maghiwalay. Yung fiber, tsaka yung dust, cuerdas. Yung cuerdas, sir, ginagamit naman siya na pagdagdag ko sa mga soil organic fertilizer or soil amendment material. Di ba ma'am, may nakukuha pa rin ibang byproduct sa paggawa ng coco coir? Di ba? Ano yung para yung sabi mo nga yung dust, ma'am? Pag kinocompress siya, para siya nagiging mga bricks. Pwede ba? Mayroon bang ganon? Yes po, sir. Actually po, sir, nag-thesis na po sa graduate school. Ng ganun po. I think it's Dr. Nero. Parang nilagyan siya ng binder. Parang plywood. Okay. Para as a construction material. Oo. Kaya dapat talaga ma'am ang mga nyug natin habang hindi pa dapat putulin, hindi talaga pinuputol ma'am at ginagawang coco lumber. Opo, sir. Kasi sir, diba, tree of life. Bunga, tree of life. Kasi lahat po nakikinabangan, lahat ng parts po ng coconut po nakikinabangan. Plus, considering the fact, ma'am, niya yung sabi mo nga kanina, nabanggit mo na ang coconut, isa yan sa parang matinubo siya dito sa Bicol region, ma'am? Opo. Pareho kang pili. Mapapansin po natin, almost 90% po ng agricultural land is coco-based. Pwede yung coconut plus other crops. Halimbawa, coconut plus coffee, coconut plus cacao, coconut plus banana. So, yun ang tinatawag nating coco-based farm. Okay. And main component po is coconut. Nandun palagi yung coconut-based. Opo. Sir, pwede po ako mag-share by the way pa. I-acknowledge ko din po si Dr. Mirna Lalunso. Si ma'am, Mirna, si ma'am. Opo, naging teacher ko yan, ma'am. Sa MM, oo. Opo. Siya po
po yung professor ko sa PhD in Mhm. Development Management. Meron kaming subject na Consultancy and Development Intervention. Okay. So, yun, doon ako nagkaroon ng take para ma-combine ko yung aking background sa agriculture kasi master's in agriculture ako. Opo. Tapos, naging former Municipal Environment and Natural Resource Officer ako ng Castilla. Oo. Saka naging Municipal Menro. Resource Menro and MDRRMO. Wow, grabe ang ano ni ma'am. Sige. Yung Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, Officer oo. ng LGU. So, na-combine ko siya doon sa project na sa subject kasi ni Dr. Lanuso, merong kaming dapat nagagawin na kaming mga magkakaklase, nagpapalit-palitan kami ng mga agency Okay. na nag-extend kami ng consultancy services. Mm. Apo. So, yung time na yun, yung isang classmate ko, siya ang na-assign sa Kadeco. Yung sinasabi ko pang cooperative na nag-aana ng Coco Choir. Tapos, yun pala sir, yung company niya, may problema din po sa landslide, Okay. sa erosion. So, parang pinagtagpo. Tamang-tama, oo. So, Okay. from there, nabuo po yung project na ito, undertaking, na Wow. yung galing sa instruction, napakinabangan po sa Wow, research oo. and then sa extension. Wow, oo, kompleto. Opo, praise God. Praise Talagang God, galing si oo. God. Oo. Oo nga. Saka ma'am, ito, isa pa, saan napupunta yung mga napuproduce na coconut? May buyer ba tayo? Napupunta ba ito abroad o parang domestic consumption lang muna? Ano po yung sistema, ma'am? Actually po, sir, may demand po dito sa Philippines. And may demand din po sa abroad. Sa abroad, okay. Yung lang kasi, syempre pag usapang abroad na, malakihan na po. Yes, po. oo, syempre. So, yun ang hinahawakan nila Dr. Arboleda. Kasi was established na po sila. Gumagawa na rin po pala sir sila Dr. Arboleda. Kasi yung manager ni Dr. Arboleda is former classmate ni late husband. Okay. So, pag nagpo-post po siya ng mga products po ng Juboke, nakikita ko po. Iyo, Meron Juboke, na silang pat, yung mga masitera po, wow. galing po sa Coco Cardas. And then po, mga slippers, mga native slippers. Wow, Kasi, grabe ng produkto pala ma'am, ano? Opo, natutuwa po ako pag nakikita ko po yung post ni Ma'am Agnes. Hello, if you are watching po, Ate Agnes, Peña. Oo. So, ipinopromote ko na rin ngayon yung product nga na nakikita ko po sa Facebook na pinopost. Opo. Wow. Actually, ma'am, si Dr. Arboleda na nagkausap kami nito nung pinaandar yung parang may diyan, yung pagpo-produce ng fertilizer diyan po sa Legazpi City baga ma'am, doon sa dump site, sa closed dump site, meron dong area na doon nilagay yung machine ma'am na nagpo-produce ng organic fertilizer. Si Dr. Arboleda rin po yung isa sa nagdala ng teknolohiya na yan from Japan ma'am to the Philippines. So doon kami nagkausap ni sir. Sinabihan ko kasi, sabi ko, sir, taga-bio ako, sabi ko. Noong panahon niya ma'am na dinidevelop niya po itong project na to, yung may gumagamit ng decorticating machine ma'am, nagsulat sa newspaper. Then napakaganda baga ma'am, lalo nung mga unang lumabas ito na talagang in demand ang coconut na to sa iba-ibang bansa na gusto nilang i-protect ang kanilang lugar against landslides. Di po ba ma'am? Alam mo kung titingnan natin ang Francia, ang Pilipinas, parang napaka-blessed natin sa mga ganyang bagay. Kumpleto tayo. Kahit saan ka lumingon, berde ang paligid natin, no? Yes po, sir. Totoo po yan. Andito po talaga sa Pilipinas ang mga natural resources. And pati po yung human resources. Human pinagpala resources. din po tayo in terms po sa intellectual resources. Opo. Mga yamang isip. Yamang isip, oo. Opo. Yeah. So, ang sir, idol po talaga sir si Dr. Arboleda. Oo nga. One time, pumunta siya doon sa cooperative namin. Siyempre, parang kasi siya yung father ng coconut technology. Kaya nung meron kaming general assembly, ako doon na chairperson. Tapos, yung may taga-PCA din kami. In-invite namin si sir. Ewan ko kung naalala niya pa ako. Nagpa-picture pa ako.
Nagpakilala pa ako sa kanya. Sabi ko, sir, first year po ako ng DINCA, ng BU College of Agriculture and Forestry. Agricultural Engineering din po yung course ko, yung natapos ko po. Ganun ba? Oo. Tuwan-tuwa siya. Sabi ko, Mm-mm. ikaw po ang idol ko pagdating. Lalo siya natuwa. Yes, ma'am. Saka ma'am, pag nakausap mo si Dr. Arboleda, ano siya, punong-puno siya ng knowledge ng mga bagay na ginagawa niya. Opo. O na pag naghiwalay kayo, ang daming naiiwan sa'yo na Opo. maintindihan mo kung bakit mahirap ang farmers, ano ang dapat na intervention na gagawin para kahit papaano ang livelihood ano nila, yung need nila ay nasasagot, 'di ba, ng gobyerno, ganun. So napakarami, very rich in ideas. And kaya nga ma'am, ngayon I'm really very very privileged with you na ito nabuksan na naman natin tong topic na to sa pag-produce ng coconut out of the cocoa hash, no, yung mga bunot na yan, na kaysa nakatiwangwang lang tapos hindi pinapakinabangan, nabubulok, eto may pera sa bunot. Yes po, sir. Mm. So, ma'am, ano ang mga sagutin mo 'to mamaya pagbalik natin kasi magko-commercial lang tayo ng ilang spots. Yes po. Mga ilan na kaya ang nabibenepisyuhan nito ngayon, ma'am, in terms of mga cooperatives, mga members nila, and ano pa yung multiplying benefits nito sa mga tao na to na involved dito sa sector na ito ng pagninegosyo or pagkakaroon ng livelihood. Pagbalik po natin, ma'am, ha, diyan ka lang po. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ng mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawala ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglang mangyari. Laging makinig sa radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, FIVOX, Pag-asa, MGB at ibang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo, at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain, at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasana, drills, at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyong anumang oras. Sa camp, Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City Albay, sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yupo. Maaring tawagan ang hotline number 742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Kamusta? 2 taon na pala, no? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagawa natin. Patuloy na nagmask at nag-ingat. Inalagaan ang kalusugan, pati ang minamahal. Nagpabakuna at booster, kahit kabado, para protektado. Nagkaisa kaya malayong narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Po talaga ang paningin ko dahil sa diabetes at sa pag-inom ko ng iBerry, naramdaman ko na lumilinaw ang paningin ko. Saka bumaba rin ang blood sugar ko. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasi Dani, nangingisda, nagkaroon ako ng katarata, iBerry, giinom na ako, umaga, tanghali, hapon. Salamat sa iBerry. Medyo wala na, hindi makati. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19?
Ako nang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa, sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Mga kasangga, kung food supplement lang ang pinag-uusapan, dapat yung kayang-kayang protektahan ang buong katawan at buong sambahayan. Hindi basta food supplement lang. Kaya kung ako ang tatanungin, Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement lang ang aming pinagkakatiwalaan. Ito'y punong-puno ng herbal ingredient. Katulad halimbawa ng insulin extract powder na napatunayan sa napakaraming pag-aaral na kaya nitong magbigay ng lunas sa sakit ng mga taong may type 2 diabetes. Kaya sa aming sambahayan, isa lang ang malakas. Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement. Mag-Mark Capsule araw-araw para always kang healthy. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan, groceries, supermarkets, at mga butika dito sa inyong lugar. Saro sa mga common na kailangan kan mga senior citizens ang katarata. Pag igwa ka kaini, malabog ang sa imong panghiling. Igwang puting layer na nakakover sa imong mata. Alagad mahal ang magpa-opera kan katarata. Ang iBerry sarong matibay na bulong sa katarata asin iba pang pigigikanan kan malabog na panghiling. Ang iBerry igwang bilberry asin ini made in USA. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, nagluluha, magatol asin makulog na mata huli sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watsons asin sa saindong mga suking butika. Kung Joey kan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magatayon talaga sa kauswagan, kabus niya gigibun para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ng tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. Okay, all right. Mga tugang, bilitada po kita sa tuyang programa sa oras na 10:36 in the morning. Yan po girari dyan sa ibong na linya. Ang sa tuyang bisita mo niyan na alaw na inini na Huwebes, si Ma'am, si Engineer Francia Octeza. Yan, si Ma'am. Para magpadagos po kita. Ma'am, balik kita ma'am. Nagpano lang kita nin mga commercials. Nagpalampas lang kita, no? Okay, ma'am, sige. So, kasubago po ito. So, winalat ko sa imo pong kahaputan po. Paabot po ang kasimbagan sa tuyang mga para healing, para dangog. Regarding po duman sa kahaputan mo. Opo. Di po ako duman masyado aware kasi more on sa marketing na po siya. Okay. Ang scope ko po kasi is more on sa agricultural engineering. Kaya, mas maging pang suggestion ko po siguro, ma-invite po kita taga-DTI and then po yung si Sir Chukokin as Sir po, Sir Arboleda. Oo, iyo, oo. Regarding po sa demands and sa ano po, market situation po na. Iyo ma'am, kasi ma'am, aram mo, siyempre yaon na po ang technology, yaon ng machine, naka-set up na po ang gabos, pero ang ano digdi, ang saro ng step padigdi, high, farther or forward, iyo po ngani kung paano ang ano kaini sa market. Although may mga sigurado na ining buyer, sigurado ko ta si Ma'am si Dr. Arboleda pero may yaon diyan ang sa iyang expertise man po baga. Pero alam mo ma'am kung ining decorticating machine na ining tabang na ini livelihood assistance na ini sa mga farmers niya to siyempre mga benepisyo man lang sa ng pamilya makalakop ini sa enterong Bicol region sa Catanduanes ma'am igwala po kita kayo although sa Catanduanes ang pinakang ano diyan is abaka. Opo. Abaka po sa industry talaga kasi wala man talaga kami during the time nang nag-training po kami sa DA Regional Office 5. Wala pong participants from Catanduanes. Yugon mo bagay yan ma'am ang blessings sa Bicol region, igwa kita nin pili, igwa kita nin ining nyog, igwa kitang abaka,
Ano pang day kita? siguro laglag na higos, ma'am. Ano? Laglag na mga maray na pagpaplano para makamai angat-angat ang pagbuhay kan sa tuyang mga stakeholders lalo na po sa agriculture sa sektor kang agrikultura, ma'am. Iyo po, sir. Pagpaplano, tapos po, sir, pagkasararo. Ako, kay kung minsan po, yan ang observation ko din po, yung sa community. Bako masyado united yung mga farmers. Tapos, kung minsan po, lingas po po. Yung sa start lang, mga desidido, masyado desidido. Tapos, later on, parang natatamlay na. Siguro, ang magiging ano din doon, yung ma-advise na sila ng kung ano yung i-expect nila. Siguro, baka marami din ang expectation nila po. Opo. Tapos, nagmamadali sila makita yung outcome. Kaya minsan nag-discourage po. Yun ang parang nakikita ko. Actually, ma'am, ito yung lumabas, ma'am, nung nagkausap kami minsan, nakasama ko dun sa parang press con, about bagam sa R&D, na kung bakit daw yung madalas yung isang administration sa government ay hindi masyadong nagbe-venture sa mga long-term na program like yung research and development kasi yung ano nun, yung pinakang outcomes ay hindi na makikita sa term niya. Lalo na po sa Pilipinas, bagam na 6 years lang po ang term ng isang president without the chance of re-election. So, kung ang programa niya will run over 6 years, so ang magbe-benefit na yung next administration, sabi nila. So, parang isa ito sa maraming mabibigat na dahilan kung bakit in terms of research and development, yung mga ganyan ano natin, na itong cocoa choir na to, itong pag-produce natin ng coconut, part ito ng dinevelop nating mga technologies, ma'am, di ba? Opo. Tama po, sir. And another thing, sir, nasa Typhoon Belt po ang Bicol. Yan, oo. So, syempre pag pinasyo, pag-aantay ng medyo matagal na panahon before naman magpunga ang mga coconut. Oo nga. So, yun, minsan natitingda din po yung mga machineries dahil walang raw materials. Tama. Kung naman tayo po, sir, sa ibang lugar, masyadong costly sa hauling. Yes, sa oo. So, yun po yung ano po doon, challenge po sa cocoa farm. Tama, ma'am, kasi nung naalala ko nung ang pinakang grabing na devastate talaga, ma'am, yung coconut natin, yung riming, although napakatagal na noon, 2006 pa. Tapos may mga sumunod pang bagyo. Ang nyug pati ibaga, ma'am, pag piglalabo-labo kang bagyo, garo di mo nagbubunga ng as expected, ano, ma'am? Opo. Unlike sa iba na pag tigpabagyo, sakulo ng bunga pagkatapos ng bagyo. Oo, habang pigrarapado siya, nagbubunga. Nagbubunga. Pero ang coconut, pag binagyo, talagang mahibi talaga po ang coconut farmers. Na talagang mga perang bulan or ipagkusita ng makaharvest. So, duman, kaya pig-encourage po ang PCA sa mga araw kaya na bagay, yung ano po, intercropping na dapat hindi kita masyado mag-asa sa coconut. Actually, ma'am, may aram ako, may midbid akong, may amigo po akong may ano siya, may sadiri siyang daga na may mga tanom na coconut. Igwa nga pala, ma'am, ng programa ang PCA na pag nagtanom ka ng ninyog, sa kada po na itatanom mong minatubo, igwa ning bayad na igwang subsidy na pigtatao ang PCA, ma'am. Opo. Oo. May check po. Yan. Kung time po kasi, sir, nung nasa LGU pa ako, present na po yung ano na yan, yung project po or program po ng PCA. So, na-continue din po. May mga check na binibigay po sa yan, farmers. oo. Po, sa coconut farming. Para ma-encourage. Then, din po ang mga ano nila, planting materials, may mga nursery. Pati, sir, pag-establish ng nursery, oo. Yung mga per municipality and barangay para malapit lang yung source. Actually, ma'am, siguro kung i-concentrate talaga natin ang ating attention sa ganitong klase ng mga projects, ma'am, siguro talaga kasi, ma'am, ang ibang bansa lipo, halimbawa ang Thailand, kung ano meron sila at mayaman sila sa mga galong produkto, talagang yun ang kanilang nagpo-focus sila doon. At ginagawa talaga nilang isang malaking industry, di ba? Yes po, sure. Oo. Ako nakikita ko yung pang medyo kulang sa atin, no? Although, nandyan ang nyog, nandyan ang pili, pero matagal tayong nakakapunta dun sa level na medyo mas marami na ang nakikinabang sa community, ma'am.
agree with you, sir. Yun talaga, yung sustainability. Mm. Then, ano din po, sir, yung observation ko na yung ganito kasing coco, yung sabi ko na pag binagyo, dapat may support din from local government Yes, unit tama, tama. para hindi sila hindi sila bibitaw habang Mm-mm. nasa recovery stage. Dapat Mm-mm. yung mga business na nakafocus dito sa Coco Choir, bigyan din po nila Tama, ng oo. ng ayuda Mm-mm, para po mm-mm. makabangon. Kasi Yes. yun, kung minsan, syempre, nag-depreciate ang mga machine. Mm-mm. Tapos, daanan pa ng bagyo. Mm-mm. O, walang produkto, walang raw materials. Mm. Tapos, walang income yung cooperative Mm-mm. para ipaayos or ma-maintain yung machines. Mm-mm. So, walang subsidy galing sa ibang mga agency. So, yun din po yung maganda sana, ang panawagan ko din po sa mga authorities, yung mga local leaders, na pagtuunan din po nila yung coco care industry. Bigyan po nila ng support doon sa 20% development fund nila. Yes, Galing ma'am. po yun, Mm-mm. Tama yan, ma'am. Din sa agriculture. Kasi Mm-mm. ito talaga, sir, na technology na ito, kung matututukan, big time. Yun na nga, ma'am, ang sinasabi ko, ma'am, eh. Galing sa basura. Naalala ko, sir, si Dr. Arboleda, Mm-mm. sa office niya, tumitingin-tingin sa bintana. Sabi Mm-mm. niya, kung matutukan lang ng Pilipinas ang mga bunot, yayaman ang Pilipinas. Oo nga, ma'am. Totoo yan. Oo, totoo. Huwag tayong maging exporter po sa world market. Mm-mm. Opo. Talagang, I agree with Dr. Arboleda. Hindi pa lang natin na i-employ kung ano yung dapat natin gawin on the ground. Yes, ma'am. Kasi, yun po, I agree. Yun lang hindi ko makakalimutan. 1998 ko pa yun, sir, narinig sa kanya. And, hindi inaasahan na dito din ako nag-focus dahil sa graduate school, yung sabi ko sa iyo na subject po namin, sir, sa consultancy and development intervention. And, sa dalawang mata ko na to na-observe ko kung gaano katibay ang Coco Choir. Kasi sir, nung na-install ko sir yung project ko, yung Coconet sa area po na eroded. Halimbawa, by December 2015, hardly hit ang Tabaco, ang first district ng Albay ng Typhoon Niña. Apo. 2016 yun, ma'am. 2016. 2016, opo, yung sa Typhoon Niña. Mm. So yun po sir, yung kasi 2015 ako naglagay. So pagkatapos the following year, hardly hit po ng Typhoon Niña po ang first district. Yung project po na ginawa ko doon stable. Mhm. Oo. Nag-withstood Hindi siya daw doon sa nagalaw. ng Opo. bagyo. So, Oo. doon, sabi ko kasi sir sa corporation na nag-hire ng aking services, Mm-mm. na ang maigagarantiya ko sa inyo, technology plus yung expertise ko as DRRM officer, tsaka MENRO. Talagang, hindi lang bilang agricultural engineer, hindi lang bilang isang agricultural engineer at environmental planner, kundi yung experience ko on the ground sa pagiging DRRM. So, tapos sir, after that, nag-contact ulit sila. Halimbawa, sa isang area, dahil doon sa na-proof nila na hindi talaga nagalaw. As in, kung ano yung pakalagay ko, ganun pa rin. Ganun pa rin, oo. Opo. Dinedman niya si Bagyo, ma'am. Dinedman niya si Bagyo. Opo, sabi, galing naman. Oo. Nag-chat agad yung kaklase ko sa PhD. Franz, galing na, hindi nagalaw yung project natin. Tapos, i-avail ulit na corporation, yung service mo as consultant. Merong additional area. Tapos, after the 2017, nag-undertake ako ng installation po ng Coconet ng Coco Choir. Tapos, ngayon lang, 2021, nag-contact ulit sila. So, ibig sabihin talaga, after 3 years, pa rin, maganda pa rin. So, satisfied sila sa quality and yung pagiging sa stability and sustainability po ng project. So, maaasahan, sabi ko nga, aprobadong ko bilang isang licensed agricultural engineer. Oo. Oo naman. Kasi ma'am, napakaganda ng sitwasyon mo po kasi maliban sa pinag-aralan mo talaga, license ka,
napunta ka pa sa DRRM, hindi talaga makikita, mako-connect mo talaga siya, di ba? Opo. Yung skills mo sa ano, tapos kung ano yung need ng environment. So, napakagandang combination talaga, ang ganon. Oo. Kaya nga ma'am, with this program, siguro gusto nating encourage yung kanina, nanawagan ka nga po sa mga LGUs, na kung pwede, supportan talang, hindi lang ma'am yung nagtatanim ng nyug, kundi pati yung mga farmers natin, mga farm workers, na talagang pag may mga calamities, talagang silang nauunang grabing na-devastate. Sana mayroong support sa kanila. And ako ma'am, naalala ko in many seminars na na-attend ko na rin o na-invite ako bilang taga-media, na ang Pilipinas medyo malungkot na sabihin na ang support talaga sa mga farm workers natin na hindi ganon kataas, no? Tulad compared sa ibang bansa na may mga binabanggit silang percentage na kung yung bagabang subsidy sa kanila na ang gagawin pag ikaw ay farmer doon sa Thailand, ang gagawin mo lang magtanim sa Vietnam. Yung pangangailangan ng pamilya mo, sinusubsidize ng government. Ang pinakang trabaho mo lang is mag-produce ng pagkain para sa iyong bansa. So, iyang ganyang sitwasyon, talagang nakaka-encourage yan sa mga farmers, sa mga nandyan sa sakahan, sa agriculture sector, para to do more, to work more, para ma-ensure ang food security ng isang lugar, lalo na sa case natin sa Pilipinas. Ma'am, di ba? Kasi hindi pa rin tayo makakapag-claim na magaling mataas ang ating food security kasi nga masyado pa tayong dependent sa importation. Halimbawa, ng bigas, asin at iba pang mga byproducts ng pagkain. So, di ba, dapat ito talaga ay natututukan talaga ng natin. Opo, sir. I agree with you. Tama, sir, yung analysis mo. So, sana mabigyan na ng priority din sa ang agricultural sector in terms sa rehabilitation, sa pag-fund, kasi may 5% naman po na sa intended sa DRRM. Oo, 5%. Sa bawat barangay. Yes. And then po sa munisipyo. Mm-mm. So, sana out of that 5%, bigyan ng priority. Naalala ko ma'am noon, parang mayroong malaking pera na ipinapasok sa government. I don't know kung anong batas ito. Hindi ko na ma-exacto ma-recall. Pero parang may malaking pera doon na pwede ka mag-propose ng mga programs para sa protection ng environment, para sa support sa climate change, na mga programs. Kaya lang ang naging reklamo doon ng mga interesado ay napakaraming requirements na hindi nila ma-comply hanggang dumating sila sa point na ayaw nila mag-participate. So yung mga tipong ganun na hindi na talaga. So maliban sa siguro financial support, siguro pati rin yung mga trainings, 'di ba, kung paano ma-empower ang ating mga farmers para magkaroon ng interest sa mga proyektong ibinababa diyan sa kanilang level, ma'am, 'di ba? Para ako kasi nakikita ko sabi ko nga, kung sumakay ka ng eroplano, dumungaw ka, berdeng-berde pa ang Pilipinas, ma'am. And napakarami pang areas ang inhabited. I mean, uninhabited, walang nakatira, wala pang tao, hindi pa nga siguro na-explore. Meaning, marami pa ring areas sa bansa natin ang hindi pa natatap. Although, marami ako nakausap ng mga LGU officials na ang kanilang paradigm shift sa governance, although dati na rin sigurong ginagawa to, ay i-develop yung mga potential na mga tourist destinations, baga ma'am, yung napakagaganda nating beaches, mga ganyan, lalo na dyan sa inyo sa Sorsogon, na hindi nagkakaroon ng mga infrastructure supports kaya hindi ma-access, di ba, ng mga foreigners. Alam mo, mga foreigners, ang mga visitors na yan, pag pumunta yan sa Pilipinas, may dalang pera yan eh. Gagastusin lang talaga nila yan dito. Basta kapalit lang magandang hangin, mababangong hangin, malinis na tubig, etc. Yes, sir. So, thank you, sir, for inviting me. Gusto ko lang, sir, i-greet si Ate Lynn. Sige lang po. Tifeo, from
ganyan, nandyan siya sa regional office ng STAR. Oo. Sabi niya, manunod ako. Sabi ko, sige, i-shout out kita. Ma'am, ito na lang kasi may oras pa naman tayo. 53 minutes pa tayo. Mayroon pa tayo mga 7 minutes. Ano ma'am, paano, ano pang advice natin sa mga farmers natin, lalo na yung involved sa pagtatanim ng nyog at pagkukupra? Ano ang gusto ang dapat nindang gibon para sila maka-intraman din, makasali din sila ma'am dito sa proyektong ito sa pag-produce ng coconut or ng coco coir or coco peat na tinatawag? Anong dapat nilang gawin? Paano sila makakapag-connect? Kahanap ba sila ng cooperative na engaged na dito? Or may number ba silang pwedeng tawagan? Or may tao ba silang pwedeng i-contact? Paano ba? Apo. Sa mga farmers po, syempre mas advisable po na merong mga association, sir. Okay. Sabi nga ni In Unity There's Strength. Yes. So, mas marami nagtutulungan, mas marami ang nag-iisip, mas marami ang nagpaplano, mas marami ang gumagalaw, at nag-encourage din sila sa bawat isa. Pero sa mga barangay na wala pa pong mga cooperatives or farmers association, which is imposible naman kasi Oo, meron na yan. ng municipal agriculturist na dapat meron tayong PAPSI sa barangay na dapat merong organization talaga ang farmers and fisher folks. Pero kung medyo inactive dahil hindi maiwasan yun na minsan may mga inactive. So dapat yung mga active na mga farmers, pwede din po sila direct makipag-ugnayan po sa barangay nila. Kasi meron tayo sa bawat barangay, di ba sir, ang merong kagawad na in charge sa agriculture. Para hindi sila magda-direct. Although yung mga malapit na mga barangay sa munisipyo, pwede din mag-direct sa municipal agriculturist. Okay. Sa MAU, MAU? Oo, sa MAU. Pero yung mga malalayo, pwede din nila kasi malulugi sila sa pamasahe, tapos yung oras. So instead na mag-work na sila sa farm, magtatrabaho na sila, mag-asikaso na ng kanilang mga tinanim, maaabala pa sila. So, mas maganda yung kagawad po na in-charge sa agriculture, pwede po nila matap. And yun na ang magre-represent kanila doon sa munisipyo. And kasi sir, yung munisipyo, sila din yung nagko-collect ng kung ano yung mga needs sa mga barangay. And sila din ang nagpapaabot po sa Department of Agriculture. So kung talagang may active na organization sa isang barangay, plus marami ang mga coconut husk, syempre, malaki yung possibility na magkaroon din sila ng ganong production area, site, or bigyan din sila ng equipment, ng puhunan, and training, na mga kailangan po nila para makapagsimula. Opo. Naalala ko ma'am, parang may ginawa kami nung story na edit ko no kasi ano din ako sa isang LGU, edit din ako ng publication. Parang may nabasa kong story ma'am, I don't know kung ma-recall ko to exactly, na ang DA po, ang Department of Agriculture, parang nagbibigay sila ng assistance sa mga sa mga farmers na magbe-member sa cooperative na parang din, registered din sa DA kung anong sanga ng DA, just to encourage farmers to become members of cooperatives. Parang yung pag naging member ka dun sa cooperative diyan sa lugar nyo na accredited ng DA, mayroong ibinababadong mga tulong ma'am. Siguro mga farm implements, fertilizers, etc. So in that way, in that manner, na mas na-encourage ang mga magsasaka natin na imbis na magkanya-kanya, magsama sila as a cooperative, and then doon ibinababa yung mga tulong, no? So sa tingin ko talagang marami ring proyektos ang government natin na hindi lang siguro na-disseminate widely, no? Hanggang doon sa grassroots level, Ma'am France. Sir, yung pagkakaroon ng cooperative is an advantage talaga sa munisipyo. Kasi like in the case of Municipality of Castilla, yung Codeco, nagkaroon talaga ng 3.8 million assets. Dahil sa, andyan talaga yung tulong din ng Department of Agriculture and other agencies para sa mga farmers. Ang problema lang talaga, hindi nila na-access kasi hindi sila organized, hindi sila registered. So, yun ang priority. So, dapat talaga
Then sabi ko, sir, na association or cooperative. Yes. Kasi hindi din lang naman DA ang nagbibigay ng tulong. Case sir ng Castilla, meron din pong na-access na World Bank. Mhm. 18 million. Wow. Ano yun? Environmental, yun, CBRMP, Mm-mm. Community-Based Resource Management Project. Okay. May first-hand information din ako doon kasi ako po yung assistant to project coordinator that time Mm-mm. ng World Bank project na yon. Mm-mm. So, yung doon, fund, nahahati sa dalawa. May tinatawag na natural resource management component tsaka livelihood component. So, nauna yung natural resource management, NRM. Purely, yun, sir, grant. Wow, oo, tulong. Tandaan yun, Hindi sir, utang. sa Department of Finance. Okay. Opo. So, hindi. Tapos, tinap ng DILG, yung DA, DENR, Mm-mm. BIFAR, lahat ng mga agency para magtulong-tulong para i-implement yung project na yun na 18 million. Okay. So, yung sa livelihood, Aba. noon, 70% ng project fund, 70% of 18 million napunta sa livelihood. Pero, ang babayaran lang ng mga farm ng recipients, ng beneficiaries, lang sir, 40% ng na-receive. Wow, okay. So, halimbawa, Sige. yung 60% grant, tulong din. Wow, oo. So, yun ang maganda. May mga ganun, sir, talaga. Yung sinabi mo doon na naalala mo na gumawa ka ng documentation. Mm. Oo. Ako din, may experience din ako doon na naka-access po sa World Bank yung Castilla. Okay. Ma'am, ang dami nating napag-usapan ha. Inabot na lang tayo ng oras. Pero maraming salamat Ma'am Franz sa information po na ibinahagi niyo sa ating program. And sige ma'am, kung sino pang gusto mong meron pa tayong ilang segundo. Sige po, go ahead. Good morning po sa aming butihing pastor, si Pastor Rodi Alamer na First Fundamental Baptist Church of Sorsogon. Okay. And ang mga kapatiran, they are also watching and listening to us. Thank you po sa prayers. Sige, thank you very much ma'am. Mga tugang yan po si Engineer Franz si Ma'am Franz Octeza kang BU Gubat Campus na nakairibahan niya to. Ngunyan pong aldaw na ininin na Huwebes, sa tuyang simanal na programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Siyempre, sa pagnaran kang mga yaon dyan, mga mahigos na staff asin personnel kang Bicol University Extension Management Division sa panginot ni Professor Rowena Wengzoilo, asin gabos na BPs kan Bicol University, asin si President Dr. Arnulfo Mascareñas sa gabos ng taga Bicol University, asin bakong taga BU na nag-antabay ngunyan sa Samuya. Ako po ang sa inyong amigo, sa pangarang sa kuyang partner na nasa tour of duty pa din, si Professor Edgar Barameda. Ako po si Professor Seth De Matera. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Digdisa na sa Radyo Veritas